Pugad, Lawin, Pagbilao, Quezon. And ganito maganda dito. Let's go. 5, 4, 3. So dito na natatapos yung vacation leave ko na 5 days. Pero tumagal siya ng ilang days pa kasi and maraming salamat sa lahat ng nanonood ng video ko, sa lahat ng nakasama ko sa buong leave ko. Maraming salamat. JPM here, please like and share.